hindi galing sa ahensya, pero galing sa official na publication ng USAID dahil yun lang yung available. Ano po yun, ma'am? Ito yung ano yung mga nangyari dun sa mga nag-surrender. Kasi pag tiningnan natin yung buong latag ng anti-drug campaign, yung pinaka, di ba yung tokhang? Yes, ma'am. Yung tokhang yung pinaka-end na tinitingnan niya, makumbinse yung mga drug users na mag-surrender. Yes, ma'am. So, nakalatag sa anti-drug campaign, pag nag-surrender yung mga users, ano yung gagawin sa kanila? Nakalagay, kailangan magkaroon ng assessment, magkaroon ng drug dependency examination to be conducted by DOH. Pagkatapos ng drug dependency examination, kailangan mabigyan sila ng appropriate intervention. Ilang beses ko hiningi yung data patungkol dito. Ano yung nangyari dun sa 1.3 million na nag-surrender? Walang nabibigay sa akin. Okay. So, naghanap kami ng ibang available data. Yung nakuha namin, data ng USAID. If I am not mistaken, as of July 2019 yung data, meron siyang assessment na of the 1.3 million na nag-surrender, 32 to 50% pa lang yung na-assess. Of the 1.2 na nag-surrender, about 10% to 15% pa lang ang nabibigyan ng intervention. Yun yung only data na hindi nagagaling sa agencies. Pero the rest, we were really very careful na hindi namin isasali sa discussion yung mga data na hindi nanggaling sa agencies. Marami kami gusto isali. Halimbawa, extrajudicial killings. Pag tinignan nyo, hindi namin diniscuss na malalim yun kasi wala kami makuhang data from the agencies. So pag tinignan nyo yung buong report, talagang yung mga data na ginamit namin from the agencies. Kaya pag sinabi nila na